Hello everyone, welcome to another show with a career talk with IT professionals with a senior backend developer. But before we start, I would like to remind everyone that majority of you are not subscribed. 71% of you are not subscribed. So if you do like our content, please hit that subscribe button and notification bell as well. All right. So uh, today we're joined by our very special guest, Dr. Sony Valdez, DIT. Hello, everyone. Hello, everyone. Yeah. All right. So let's go to our first question. No, not how to be you. That's a later question. No, but I will ask Later that. Yes. Our first question is, Sir Sony or Dr. Sony. Can you describe to us your current role? Okay, so basically, I'm a computer programmer, but I do consulting and freelancing. Basically, is it alright for Yeah, English? Taglish is okay. At least, okay lang at least. Okay lang. Basically, sa sarili ko ay isang code ninja. Code Kapag may ninja. problem or project na kailangan na ma-solve, na dami ng code, tatawadin nila ako. Usually, ang trabaho ko is sa backend and parang isang ninja at tama yung trabaho ko at walang maling nangyari, which is hindi yung totoo, hindi siguro dapat ako sa end user natin. So, ninja talaga. Ninja talaga. Parang nakatago. Ganyan, no? Kaya mataroon ng cabinet minsan para, may problema. Baba ako. Pero, well, imagination ko lang yun. Imagination mo lang yun. Sounds very interesting, no? Siguro ang tanong dito, for sure may magtatanong or may magko-comment sa baba. Ang back-end developer ba, anong pagkakaiba niya sa yung mga full stack developer or parang software engineer? Okay, for full stack developer, end-to-end yan. So, iti-develop lahat from front-end, yung makikita ng mga users, to back-end, yung duwa-dawa ng computation, and pati yung database na din, kasama na dyan, and pati yung hardware, full stack talaga. Well, depende how deep yung stack mo. Kasi meron mga full stack na front-end, back-end LAN, meron iba, kasama yung hardware na din. Software engineering, basically sa yung nagpaplano doon paano i-integrate ang bawat part ng code. Alright. And siguro ang tanong dito is ano ang value ng pagiging back-end engineer? Mas specialized ba siya? And so kaysa full stack engineer, anong value niya to a company na dapat talaga may back-end engineer sila? Tama ka doon, specialization yung pinata value na bibigay ng isang back-end developer. Dahil malawak ang IT. Posible din malaman ng isang tao lahat ng kailangan malaman sa IT. So, pwede ka maging breadth, yung surface level lang, or marami kang alam pero hindi deep, or konti ang alam mo, halimbawa sa back-end development, pero malalim yung alam mo, mas marami kang pwedeng magawa na solusyon sa problema. And siguro itatanong ko na lang din, no? Kailangan ba maging DIT din para maging magaling na back-end engineer? O pag magaling na back-end engineer ka na, parang most likely, kayang-kaya mo rin ang DIT. May correlation ba sila? Good question. Medyo special case kasi sa akin dahil gusto ko kaya ko not RN doctorate para, well, kanyan mamaya i-explain further, pero part ng education kasi is kailangan kausapin ka, and ang hinahanap nila is doon doctor ka or masters or hindi. Pero sa industry, hindi mo kailangan yan. And hinahanap sa industry, yun merit mo. Doon, taano ka, if you can code o hindi. Yun yung tanong. Hindi ilang papeles ang nadawa mo, ilan, yung graduate, saan ka graduate,
hindi. Kung kaya mong gawin o hindi. Yun lang. Good, good story. So siguro dahil nagsa-story tayo, parang nasimulan na yun, no? Siguro ang next question dito is, baka pwede mo ikwento yung journey mo, no? Galing college, even kung gusto mo before college pa, bakit mo pinili yung course na yan up to this point? Actually, gusto ko pa bumalik na mas before that eh. Oh, sige. Bakit ako interest sa programming. Kahit nung batang-bata ka pa, oo. Ito ay kwento sa akin ng parents ko. Dahil ng 2 years old ako, humiram yung parents ko ng isang Apple II computer. Isa itong lumang computer na 2 years old. So, tama. And apparently, sa kwento ng mga parents ko na natutustuhan ko sa mga applications sa computer. So, well, this was years ago, before the multimedia. Pero ang Apple II noon is meron parang multimedia. Ipindot ka ang letter and lalabas yung graphics na letter na yun. So, A is for Apple, B is for banana, and so on. At meron din mga video games doon, kadaya ng Sidra doon. Duwa-dawa ito ng voice. Yun yung isang unit dito sa gym na to. Meron siyang synthesized voice. This was before mga sound cards pa, before graphic cards. Than low-tech siya. And nadulat daw yung mga parents ko na nakita nila na kumuha ako ng libro ng basics and tinype ko sa computer. Aha! Basics ay isang computer programming language. Wala pa ang C. Hindi, meron ng C noon. Tama, meron na. Pero yun ang meron sa computer na yun. Sa totoo lang, masyado akong bata para maalala kung ano yung dinadawa ko. Yeah. Malaman, tina-type ko lang to ano nakikita ko sa libro. Pero kinakopy mo lang itong letter at itong letter, no? Yun na patiramdam ko. Pero dahil sa nangyari na yun, kumuha yung parents ko ng family computer. Na computer para sa family. Yung computer na yung Nintendo na. Dapat na-realize ko. And earliest memory na maalala ko na sineryos ko po ang programming ay ng 8-year-old ako. Yung family friend namin, bidan ako ng kodigo para sa Pascal programming language. So, one whole sheet of paper lang yun and na doon yung functions and nagsimula ako doon. Nan high school, nag-aral ako ng C. Nag-aral ka ng C. Ano yun? Part ng school or self-study? Self-study. Dahil gusto ko gumawa ng game. Take note na this is before Unity. So, before Unreal. And meron pa noon is Doom at Half-Life. Kaya, ayun. Gusto ko gumawa ng game. Itong problema. Ang ginawa ko is game engine, hindi game. Oh, wow. Game engine. Okay. Marami ako natutunan. Natutunan ko yung memory, paano yung mga bottleneck na possible sa CPU, bakit iwasan ng floating point. Marami ako natutunan, pero hindi ako natutun tumapos ng game. Mas na-enjoy ko pa. Kasi, no? Mas na-enjoy ko pa yung pag-program eh. So, doon ako natuto na low level. So, ayun. Hindi man masama na matumpisa sa high level. Para sa mga hindi alam, ang programming language is meron high level and low level. High level is mas malapit yung wika yung programming language sa tao. Sa tao, oo. Abang low level is mas malapit sa computer. Ayun. So, nauna ako sa low level. And so, high school yun? High school. At dahil sa game engine programming, dito ako na-introduce sa Python na programming language. Pythonista ka na nga. Yun nga eh. Nakuha ko ito sa Blender. Handa na yung mayroong pag-Blender. So, ayun. Isa sa mga open source project, open source software na doon ako napa-introduce sa Python. Kasi yun ang damit nila na scripting language para ma-access yung API ng Blender. By college, after college, kasi punta ako sa ComSci for college. Pero medyo familiar na ako sa programming by the time of college.
mas problema ko yung ibang subjects kaysa yung programming. Is kind of makes sense, right? After college, pumunta na ako na trabaho sa iba't ibang web development shops. And iba-iba din yung damit nila. Merong PHP, meron, well, I say my code development shop, pero meron din Visual Basic, 6.0. And during this time, nataroon ng scholarship for Masters in IT. And inisip ko, tignan natin, itry ko lang. And from here, marami ako natilalang tao from the academy. So, lumaki yung circle of friends ko. During this time, siyempre, natahanap din ako ng ibang developers na pwedeng patipat-usap. By the way, I was from Baguio at that time. And hindi tayo the active developers dito sa Baguio at that time. Nasa Manila sila, nasa Metro Manila. Doon ko nakilala ang Metro Manila Python group. Hindi pa yan incorporated. Rather, pag nakita nyo yung Python Philippines na yun, malaki na siya. Pero back then, mga 10 lang kami, 8, less than 20, nasa isang kwarto lang kami. Lahat ang grassroots ang Python noon. And dito din, marami din ako nakilala ng mga tao at lumaki din yung circle of friends ko. Circle of friends, professional, and academic. And from here, nagkaroon ng Python conference. Decide yung group to do a Python conference. Ito yung pinata first sa UP. And sabi ko, ito siguro ang chance para i-share ko yung knowledge ko. Kasi isa sa mga passion ko is maturo. Mamaya matusapan natin to. Pero nagbigay ako ng talk at that time na about game programming using Python. At dumami na naman yung natilala ko doon. Ito yung springboard kaya lumaki yung Python Philippines. Kaya nangyari ang Python Philippines. Wow. And finally, sorry medyo mahaba yung kwento. Okay lang. Oo, very in-depth naman. Kaya nga, depth yung focus natin, no? Depth na tayo, no? And finally, nataroon ng scholarship for doctorate. At marami ako na-meet na educators. And dahil dito, sa mga connection ko sa mga ibang educators around the country, natapagbigay ako ng workshop sa mga students, which is another passion. Sige. And since medyo nasimulan na natin tong passion, no? Ano yung current passion mo naman right now? Programming, pagtuturo, teaching, at video games. At video games, okay. Sige, pag-usapan natin konti each, no? Sabi yung programming, dito muna tayo sa programming konti, no? Any specific stack yung kinocode mo? Aside from Python, no? Or focus ka talaga sa Python? And kung focus ka talaga sa Python, and may reason ka ba for parang deep sa Python? Okay. Actually, yung project ko na yun is Python and C. Python and C. C++ pala. C++. So, gusto ko ang Python. In love sa language na to kasi mabilis siyang i-develop, high level, and hindi ko na kailangan pat-isipin ang memory, kung paano gamitin ang memory, paano mag-interface ang iba't ibang libraries. Basta code ko lang, gagana na siya. Pero itong project na ito, masyadong mababa ang Python. Kailangan kontrolado ko ang memory, kontrolado ko ang hard disk, kaya dumamit ako ng C++. Masyadong mabigat kasi. Great. So, very active ka pa sa coding, and napili mo nga from low level to high level, no? Sa video games naman, punta tayo video games para fun yun, no? And of course, ako personally, alam ko yung hilig mo sa video games and sa comics, as you can see sa likod mo, no? Pero maybe you can share more about that as well. Sige. Video games, right now, just in this
Isa akong fighting game player and competitor ako. Tumingin tayo sa internet and hanapin nyo ang Mr. Valdez, which is ito yung call sign ko sa fighting games. Yeah, so guys, mamaya i-comment ko rin and lalagay ko sa description yung link na yun, no? And yung sinasabi ni Mr. Valdez na fighting game. And pati tinan nyo din ang Twitter ko, puro fighting games din. Yung laman yun. And ang fighting game ko na yun is Dragon Ball Fighter Z. Meron sa inyo ang interested na matuto ng Dragon Ball, pwede namin tayo turuan. Active ako sa fighting game community. Tuturo din ako niyan. Nice. And isa din, almost every week kalaban ko isa sa mga pro. Marami ding pro players dito sa Pilipinas. So, kaya ko naman. And almost every day, talaro ko yung tapadid ko na nandito. Pro din. Siyempre. And medyo swerte ako na yung pandemic na lockdown ako kasama siya. So, nabihasa ng 1 taon yung lampas na 1 taon yung skills. Kaya, na-train kami sa hyperbolic time chamber. Padbalik na ng locals. Well, tignan natin kung saan yung mararating ko. And then dun sa last na passion mo is yung pagtuturo, no? And volunteering, no? Whether it be sa school or formal institution or informal. Anong masasabi mo dito? Bakit mo passion to? Yung pagtuturo? Sige. Meron isang quote na nakalimutan ko na yung tao na to. Sige, okay lang. Okay. Isang quote na hindi mo alam ang isang bagay. You don't know a subject unless you are able to teach it to a beginner. Hindi ko maalala right now to sino yun. Totoo yan. Yung parang mas gagaling, mas maaaral mo pag ikaw yung nagturo. Parang ganun mismo. Kasi, at itong matuturo, mapipilitan kang i-identify kung paano ituro. Ano yung mga subjects, ano yung mga subjects na kailangan matutunan beforehand para matutunan itong isang bagay na to. Tama yan. And kailangan mo ilabas na maayos at klaro para matutunan ng ibang tao. Doon mo masasabi na isa kang expert kung kaya mo yung gawin. Kaya ang next question natin dito is, as you can, ang dami mong passion, tatlo, no? Siguro ang pinili pa ng tatlo eh. Ang dami niya. Mas madami pa, no? Pero ang tanong dito, parang time management. Ano yung style mo ng management ng sarili mo? Sa totoo lang, hindi tanda yung time management ko dahil hawak ko yung oras ko eh. Ito ang isang bagay na maganda sa isang freelancer na katulad ko. Hindi ako full-time. Pinipili ko oras ko. Kapag patiramdam ko, pwede na ako magtrabaho dahil lahat naman tayo may sari-sari ang tawag dito. Hindi naman mood. Budget luck. Meron mga sarili tayong oras doon kailan tayo very productive. May iba, night persons, morning persons, ganun. Hindi nyo dapat pilitin ang isang night person para matrabaho sa umaga or vice versa. Kasi yung tatawan nila, active na tinatalaban. Kaya hindi ako baday sa full-time and medyo advantage sa akin ang part-time dahil pili ko ang oras ko. Kapag gising ng umaga, kape, tapos tingin sa internet para dumalaw yung pag-iisip ko, either memes or yung mga programming articles. And then, sa tingin ko, active na yung pag-iisip ko, uupo ako sa trabaho and I'm gonna start coding. Isang tip pala sa pag-code. Pag mat-stop na sa pag-program, tadyan mo ng mistake yung code mo. Mistake? Okay. Oo. Tadyang mistake. Kahit na simpleng syntax error lang. Para pagpabalik ka the next day or even 2 days from then or kung paano man tadadal, paano ka bumalik, makikita mo yung mistake and bakit ko dinaday ito and you work backwards from there.
Gandang Kaya, tip yun Parang first time ko narinig actually yung tip na yun na pag nag-break ka or pag lagyan mo ng error, no? Para so minsan, mapilitan ka in review. Ganun, no? yes, tama. Kahit Galing. na simple syntax error, pwede na yun. Although, depende sa tao din eh. Kasi, siyempre, yung iba prefer nila na so ano yung problem talaga, yun yung parang breakpoint, parang checkpoint kung saan ka pabalik. Right. So, ayun. So, time management, sa totoo, hindi dalawang-talanda yung time management ko. Pero, it works for me. It works for you. And dahil dito nga, it works for you, time management, yung magiging freelance mo, so generally, yung feelings mo about remote working, kasi since freelance ka nga, hindi mo naman necessarily pumunta ng office. Tama? So, anong masasabi mo about remote working or para kanino yung remote working? May type of tao ba na sa tingin mo mas okay ang freelance or remote working? May ibang bang type ng tao na mas okay pag ganito? Paano mo malalaman na mas okay ka sa isang bagay versus the other? Sobrang depende yan sa tao. Example na lang. Prefer ko na nasa office ako na pinapalibutan ng ibang tao din na natatrabaho. Dahil kung mayroon silang productivity, nakita mo natatrabaho sila, nahihiya ako na, well, what's lack of. So, I'm also going to work. Para akong reverse vampire na meron mga productive na tao sa paligid and sinishare ko yung productivity nila. Pero, hindi ko ito kaya gawin most of the time. Meron mga times na kailangan ko din mag-cool down. So, I would want to work sa home. Buti na lang, as a programmer, you can work at home. Assuming na payadan kayo na iuwi yung code niyo. Hindi lahat ng companies papayad yan. Cool. Good insight, no? Para avoid burnout, para kilalanin mo ang sarili mo and all of that, no? And since nasa last question na tayo at the moment is, ito na, balikan na nga natin yung original question. Uy, which is, actually, last two questions, no? Parang, dahil madaming tumitingin sa'yo na successful ka na with your, established ka na sa community, may DIT ka pa, for yourself, no? How do you define success? Or what makes you successful? Hatiin natin sa tatlo na success. First, sa programming. Rather, as a developer. Feel ko na successful ako as a programmer dahil malakas ang fundamentals ko sa programming. Kahit na iikot-ikot mo ako, alam ko kung paano gumana yung code. And kahit na first time ko nakita ang isang library, binamo ako ng kalahating araw para basahin yung documentation, madidets ko, ma-figure out ko kung paano siya gumana. Which is a true story, by the way. Sinabi na-request sa akin kung alam ko ang isang library. Sabi ko, hindi ko alam. Give me a sec. And then binasa ko yung documentation during the meeting. And a few minutes later, okay, I think alam ko na kung paano ito gumana. Kasi nabasa ko yung API and nakita ko how it integrates with other systems. By the way, I'm a fast reader, so yeah, it really helped. Wow, okay. So, story para sa programming. Sorry Okay lang. Na-start ako sa C, kasi low level yun, di ba? Yes. Nat-umpisa ako sa mahinang hardware. Pentium 3 pa ang damit ko noon at 2 GB of RAM. So, modern system na yon is pinapatawadan ito ng Pentium 3 na to, pero yun ang meron sa akin noon. Also, sira ang fan ng Pentium 3 ko. Wow. So, open yung Pentium, yung CPU case, and yung electric fan na tatapat sa CPU at hindi sa tao. Kaya napapawis ako noon na habang nagko-code, pero ganun eh. So, ayun, dahil very familiar, intimate ako sa low level. Hindi ako natatakot na maging low level programmer. Pagkailangan na mag-optimize din,
alam ko itong paano ayusin, paano i-optimize. Number 2 would be career. Bakit ako successful sa career ko? Dahil marami ako nakilalang tao. Dahil sa work ko, sa community, and training, pagbiday ng talks, working with Python Philippines, talking with educators. So, meron akong marketing exposure. And, well, you met me naman eh. So, you know na if you ask me question na related sa IT, meron akong masasagot, meron akong in-depth knowledge. Yeah, of course. So, kaya ko yun Discuss. I just explore a word of mouth, parang ganun kasi this guy knows how to do our problem. Lapitan natin. Nasa-surprise niya ako minsan eh. Meron isang known company na, well, for the NDA, non-disclosure agreement, hindi ko pwede sabihin. Pero known company ito and in-approach ako to solve one of their backend problems. And finally, number 3 ko for why I am successful is because my curiosity and amateur mindset ako. Mahilig akong mag-aral ng panibagong bagay. Either programming languages, technology, or games. Okay. And ang pag-isip ko ay pag-isip ng isang amateur. Strictly speaking, an ibig sabihin ng amateur is somebody who loves the work. Hindi ko alam yan na yun pala yung definition ng amateur, no? Kasi modern definition ng amateur is somebody who is a beginner, di ba? Pero amateur is somebody who wants to start learning. Wow, amazing. And as an amateur, tala mo expect na matatamali ka. Accept nyo na. Nobody starts perfect. True. Everybody starts somewhere. Yung first step, yung pinakamahirap sa isang amateur. Pero, pag alisin mo sa mindset mo na masamang matamali, i-accept nyo na part ng learning process and mistakes. Malalampasan mo yung first step. And then matataroon ka ng mistake ulit. Fix that mistake. Next step. Fix that mistake. Next step. And after a while, madudulag ka lang. You look back at yourself. Hindi ko alam ito na yon. Pero dahil tinake ko yung first step, I now know more about this. Whatever this will come. And siguro add ko lang to, no, para sa mga audience natin, ang hindi ibig sabihin din nito is pag nag-mistake, wag ulitin yung mistake, no? Matuto sa mistake. Syempre kung same mistake pa ulit-ulit na same mali tapos hindi ka natuto sa mistake na 'yon, hindi yan yung ibig sabihin ni I think tama actually. Dapat matuto ka talaga sa mistake mo rin, no? Wag mong hayaan lang 'yun. And mistake from others. Kasi sila na una and they would share yung mistake nila. Maganda din 'yun, no? Kung kaya mo i-avoid yung mistake kasi nag-mistake na yung iba, learn from others too. And ito yung isa sa mga bagay na kailangan as a society, dahil mas mahilig ang society sa success kaysa sa mistakes, sa mga failures, mas bibigyan ng importance yung mga success. At nagbigay tayo ng talk, it's always, this is the success. Paano ko ginawa itong code na to? Paano ko ginawa itong research na to? It was a success. Pero we can also learn a lot from failures. So, ito yung mga bagay na hindi gumana. If you were starting from scratch, na-read mo yung mga mistakes na ginawa ng ibang tao, well, alam mo na i-avoid yun. But if you don't pay attention to other people's mistake, posible din na madaanan mo yung mistake na yun, and it becomes a cycle if you don't share it with others. True. Connect din ito sa sharing of knowledge. And ito na nga, dahil sharing of knowledge, no? And parang basically, ano yung advice mo sa ating youth and yung mga nanonood na magiging future? Kasi kakastart lang nila ng profession nila sa IT. Ang tanong is, how to be you po, or ano yung advice mo sa kanila? Sige. Growth mentality. Yun na.
Yun yung number one na gusto ko i-share sa inyo. Isa number one advice ko sa inyo. Kailangan ang pag-isip nyo ay hindi hanggang dito lang kayo. Ang mindset nyo is paano kayo mat-expand? How can you learn beyond what you already know? So, ayun. Once yung mindset mo is looking for ways to learn, to draw as a person, draw as in your career, unconsciously yung brain ninyo, yung mind ninyo, but hahanap na siya ng ways to do that. Kahit na hindi mo na iniisip. As long you have that mentality. Right. Very good, very good advice, no? Sige, you were about to say something? And number 2 na advice ko, you need to know if something is possible. Interesting advice. Meron ko isang short story. Unfortunately, hindi ko na maalala kung ano yun, saan nakuha itong story na to. Pero basically, it's a children's story. It's a children's book. And yung hero ng story na to is na-trap is a sci-fi book. Sci-fi children book. And itong main character is na-stuck sa isang station and hindi na siya mataalis. And yung artificial intelligence, yung alien artificial intelligence, alien na, artificial pa, no? And alam niya yung sagot kung paano sa matatalis. Okay. Ano yung solution para ma-solve yung mga puzzles na nabiday sa hero. Pero, yes. Pero, sige, continue. Sige, go. No. Pero, anong sabi ng ano? Sabi ng main hero. Sabi ng AI. Ng AI. I know the solution. I can help you get out of here. And then yung hero, sabi niya, it's fine. What you just told me that there's a possible solution. And that's good enough for me. Okay. And moral of the story is, if you're feeling down or feeling stuck, as long as you know that meron solution na that exists, putting this in group programming, hindi mo alam doon paano gawin ang isang bagay, pero alam mong posible, kaya mo i-solve yan. I like that, no? Parang basically, if alam mo, baka pwede mo tingnan yung ibang companies or ibang na parang if nagawa nila to, hindi ko man alam now, pero alam ko posible nga, no? So, dapat kaya ko rin to. Parang ganun, no? So, very good. And so, guys, actually, very good advice yan, no? Sa itong show na to, makikita nyo, ang daming nating na-interview so far and medyo malayo na nga na angat nila. So, if kaya namin to, kaya nyo rin to. No? It's possible. Right? So, thank you again for watching our show and thank you again to Dr. Sony Valdez, Sony Valdez, DIT. I was named after the TV. After the TV, no? Any last shout out na gusto mong isabihin sa ating audience? So, shout out or sa may special gusto ko bang i-interviewin ko next din, no? If ever. Nag-usap tayo sa next na interviewin kasi, well, ayaw ko naman sabihin name drop tapos hindi pala available. Hindi to yung parang challenge, no? Yung parang nominate, gano'n. Ano sabihin ko? Shout out dan sa Python Philippines community. Kung hindi dahil sa Python Philippines, hindi ako matatarating dito. Shout out sa Philippine Tech community. So, marami tayo dito and we share knowledge. Kasama ka doon, siyempre. And one last advice, stay in school. Stay in school. Okay, nice advice. Alright guys, thank you so much for listening to us, and of course, don't forget, if you like our content, please do click that like button, that subscribe button, and the notification bell. Okay, so bye everyone. Bye. Run and prosper.